Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa tiga kan lagi kun ang mga maranosong tanaw di na mga rinarinaw tanaw. Nakasita na ko na hindi ko kurmatan ng kaiba suhura ay din na sa pamilya mangutara ay din na si Edis Larinuan. Sa tiga kan lagi kun akan nagkasusang ko ano suara niyan. Makapanggulalang ko na isa eroy nagagaw na pananadam. Alam ko na rin so kataw niyo ron o di nakalalamin niyo ron dasal ako kung makiragamas sa mo kadato ang pagusuran. Sa tiga kan natiyag una kong si isa diyang ka sa katiin na pamamakin ganiyo sa titang kanyo budin na sa sudi ay dua. Sangko aswa waraku
salah mereka salam berdin saya